So, buksan natin ano nga ba yung mga nasa loob na ito. Hindi kasama yung controller, no? Yung remote. Let's do the unboxing. C-Max FREEDCONN Intercom matte black finish. Comes with a charger adapter, USB cable, an Allen wrench, mic and headphone, clip niya or clamp or yung sticker velcro para sa helmet. Up to 6 people ang pwede magkonekta sa T-Max Intercom na to. At umaabot ang connection nito sa ibang T-Max Intercom hanggang 1,000 metro or 1 kilometro. Waterproof na rin siya mga brother. Meron din siyang built-in FM radio or kung gusto mo namang mag-sound clip gamit ng iyong phone, pwede dahil may Bluetooth connectivity na rin to mga repa. Pwede mo rin siyang magamit while charging. Meron din siyang kasamang remote. Pwede naman siyang optional lang pag bumili ka sa DK SIASY. Sa halagang 3,000, you can now enjoy the ride. Talagang budget meal na budget meal. Alright! O ngayon, papakita ko sa inyo kung paano natin siya ikabit. Kahit ako, hindi ko alam. Titingnan natin kung aralin natin. Madali lang naman yan eh. So, tabi muna natin yung mga adapter, mga charger. Yan! So, may dalawa tayong option. Pwede natin gamitin yung velcro. Ayan. Pagka hindi siya pwede dito or hindi, alam mo na, hindi kumapit dito yung ganito. Ayan. Actually, ito yan eh. Ganyan yan eh. So, naiipit siya dito sa gilid. Yan. So, kung walang kapitan, pwede naman may option kayo na velcro. Ito yon. So, ako, ang pinili ko is yung yung naka-clamp or naka-clip, clamp clip, cloth clip. So, ayan. Siguro hiwain ko na lang to, itong part na to, para makabit ko siya ng maayos. Hiwain natin yon, kabit natin to. Aha! So ako, itong option na to yung pinili ko, no? Para makapit, hindi bumitaw. Kasi nadala na ako sa mga bumitaw. Joke lang. Tulad ng cellphone holder natin, di ba? Naulog, bumitaw, iniwan tayo. Hugot pa more. So, yan, nakabit na natin to. So, para yan dito. So, mamaya na yan. At para naman dito sa earphone or headphone natin at saka dun sa mic. Ngayon, yung sa mic pala natin, dalawang option. Isang ganito. Ayan, isang ganire. Ganito, ganire. Ayan. Hello, mic test, mic check. Tanggalin muna natin. So, una, kabit muna natin yung velcro. Yung velcro na may sticker. 4 naman yung so may extra na 2. So, una, tanggalin natin to. Ayan. Tanggalin natin yung mga nakakabit dyan. Pati na rin to. Yung sa chin. Tanggalin na rin natin muna. Para, ginagawa mo! Para hindi masikip. Dito. Pati itong nasa taas, tanggalin na rin muna natin. Yan. So, ayan. Lahat na ng nakadikit, tinanggal na natin. Saan ba tumatama yung tenga nyo? Kung saan tumatama tenga nyo, dun nyo ilagay. So, sa tingin ko dito, sinukat na natin. So, dito natin banda ilalagay. Yan. Alright. Saan niya ulit yun? Di bale, pag nagkamali naman kayo, mayroon pa naman extra eh. Ay, gago. Alright. Nakabit na natin. So, ayan. So, ito, saan natin to kakabit? Alamin pa natin, di ko alam eh. Hello, mic test, sound check. Hello, mic test, sound check. Alright! Ginagawa mo! So, try natin kung sakto ba yung pagkakalagay natin. Ayun, sakto naman sa kaliwat kanan ng ating tenga. Sakto naman yung pagkakalagay ko. Next, kabit naman natin yung mic nya. Nga lang, namomblema ako kung saan ko siya ilalagay. Hi na Q, banana Q. Hello, mic test. Mic sound check.
Di pa pala ako naririnig. Try lang natin kung saan ba siya maganda ilagay. Yan. Sa tingin ko, sakto na to. Yun o! Alright! So yun, nakabit na nga natin. Pati yung mic niya, pati yung headphone niya na ilagay na natin sa loob ng maayos. At matiwasay. Yan. Nakalimutan ko ibalik to. Wait lang. So ayan na, yung final niya. Nailagay na natin. At ito na lang yung pinaka last na ikakabit natin. Balistad yan. Yun o! So, tapos na rin natin na ikabit. So, ayan na yung itsura niya. Nailagay na rin natin sa wakas. Medyo mahirap-hirap din. So, abangan nyo na lang yung review ko about dito sa MAXINTERCOM FREEDCONN. At kami ay babiyahe sa Infanta, Quezon. Abangan nyo yun for my next vlog. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure na nakasubscribe ka na. I-like mo na rin ang video na to kung nagustuhan mo. At huwag mong kalimutan na i-click yung notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming videos natin. So, it's your boy, MOTO again. Ride safe. Adios. Tara, tama ka sa ride ko.